Game. Pilipinas, Filipinas. Wala akong galak sa iyong dalumat. Kung tugmamat sukat, diway lubak-lubak. Ang nalalarawan sa iyong tayutay, merong pinapatay, ika'y mabubuhay. Ang saknong at hanay, kinulang sa bilang. Pamagat at ngalan, mas naging makulay. Baka nakalimot na bawat taludtod, buod sana'y tagos at may pusong taos. Maraming nagkamot sa harap at likod. Talata may kapos, may mga yumapos. Mga pumalakpak at humahalakhak. Ang layong maganap, siguro'y umangat. Kapag binibigkas, may diin at tapat. Parang nilalasap sa dilay madulas. Kaya maging titik, lakip ay pag-ibig, minahal ang tinig na gustong iwaglit. Sa dapat ipalit o nais ibalik, saan nakatitik ang tunay mong ibig? Ang iyong sinulat ay ayaw kong aklat, dahil Pilipinas ang bayan kong liyan. Para kay Rio Alma ito. Salamat. Mga unang salita. Noong nakaraang buwan, mataman kong pinakinggan ang isang lektura ng tinuturing kong guro sa pagtula. Sinikap kong papasukin ang lahat ng mga salitang kanyang pinakawalan sa ilang mga bagay na dapat malaman sa nagnanais tumahak sa larang na sinisikap kong lakaran. Ngayon, matagal kong tinitigan ang matandang puno. Nawari tumatawag sa akin sa mga daong nalalaglag na unti-unting winawalis ng hangin. May mga imaheng sinisikap kong buuin. May retorikang nais palabasin. May metaporang dapat na masalamin sa mga salita. Mga unang salita, pinatili pa rin sa isip. Unang salitang hindi ko pa mailagay-lagay sa puting-puting papel na aking hawak. Mga unang salita ni Glenn Saenz. Salamat. Palakpakan natin. Bali, 4 na taludtod lang. Manggagaway di dapat magtiis sa ilalim ng sistemang turkis. Pagkilos ay dapat walang mitis hanggang kapitalismo'y matiris. Palakpakan natin. Folk song or love song sa Pangasinan. Para marinig nyo naman. Tula rin ito, pero hindi akong sumulat. Malingap na'y labi, oras, lay maraan, mapalpal na'y dagal, katukul, to'y linaan. Sa midday kugip kun, binangunan kun tampol, lapud sa'y linggas mo, sikan-sikay amamayuan. Noon nanunutan, kulay sa mitday ugalin, napunas lalamin, suwan ya agbibitin. Agtaka na lingwanan, anggad ka uyos na bilang. Translation, my own. The night is come, my love, and time is fleeting still. The wind is breathing low, kissed by the evening dew. How sweet it is to dream that I have to wait for you. Your fair at temper face shall I always caress. Oh, when the night is come and you, my love, I see, the sadness of the sky buried deeply in my soul. Whenever I recall loving ways you are wont to, I shall not forget you until I am laid to rest. Palakpakan natin.
Wa sa dayuhan minasulog, ang boses niya sa may sulong minaano. Talinghagang Ingles, Bicol man o Tagalog, sa papel man o sa bayle kalindugos. Pinatadyo sa may syudad, karupandok kan San Telmo gaitaho ang kamuk. Kung kaya, ang sa tong bertud minasama. Minapuon sa palibot ang paglala, ang pagsulit, kan memorya kan kagabsan, kan poeta sa ritual na eternal. Mamamatay ako na sa iyo nakahimlay. Hindi man iluwan, ako'y muling mabubuhay sa iyong tuwang. Ako ay laman, akong lumilisan, ibinabalik sa iyong kalaliman. Muli akong ilalangoy, uurong, susulong sa iyong kubol. Ang aking bungol sa aking pagbundol ay pag-alo ng iyong katas na dumadalo. Malulunod ako, hindi iaahon hanggang sa manguluntoy. Matutulog ako kapag nakatapos, nakaraos, napagod, sa mabilis at mabagal na indayo. Sa iyo, umaagos ang tilamsik na aking dulot, may kislot at kibot na unti-unti kang tumitiklop. Wala akong lakas kahit may likas na tigas at pagpiglas. Katas ko rin ay tumatagas sa loob mo na kay dulas. Luha itong pumapata sa iyong malusak na bulaklak sa loob mo. Salamat. Hindi, ang internet lang meron. Tanging ikaw, miseryo ang Bagong term. anghel ka, gumabay sa kinabukasan. Every time na may Maging aking lagay na sa dilim ng kalungkutan. May nakasulat dito. Maningning na bituin, nagsasabog ng liwanag, nawala. Naliwanag sa daraan ng tungo sa paraiso ng aking buhay. Nagiging biyaya sa akin ang iyong kagandahan, sapagkat ikaw ay tanglaw ng puso ko, ilulimbay. Dapit hapon ng pag-ibig. Huwag na lang. Teka lang, pagpalitan na lang po natin. Pangarap. Noon sinabi mo na tayong dalawa ang magsasama sa hirap at ginhawa. Pero bakit kaya ngayon ako'y nag-iisa? Binabagtas ang buhay ng may pagdurusa. Paano sisimulan ngayon ang nagwakas? At hindi ko tiyak kung saan ang dapat malandas. Madilim ang gabi, nalalambungan ang pula. Parang pag-ibig mo, noon may aking pangarap. Ngayon kaya ay may pag-ibig pa na darating. Ang pangarap natin, noon hindi ko maangkin. Maliwanag sana ang bukas sa akin nang makakapiling sa ibang pangarap tunay na magmamahal sa akin. Pagtatagpo. Minsan, tatanguan ko ang mukhang maaasalubong na unang tatamo sa akin. Nakatawa. Ngunit walang salitang lilipad sa hangin. Hanggang unti-unting lalayo ang espasyo sa aming pagitan. Saan nga ba kami unang nagkita? Kung nagkakilala nga, gaanong karaming salita ang binitawan na sapat upang malaman niyang nagkakilala nga kami. O salitang siya naman nagpakawala upang malaman kong nakilala ko nga siya. Kung nagkasabay nga kami sa isang handaan o handaan.
Baon ang kanya-kanyang kwento o maikling kumustahan, ngunit walang malinaw na kabuluhan. Hindi makasasapat ang aking pagtiyak. Hindi makasasapat ang aking mga pagtiyak. Ang tiyak, napakalayo na namin sa isa't isa. Nasa sakayan na ako ng jeep, pauwi. Pagkatagpo ni Glenn sa Akibat ng salita'y pagkatao, dapat mong tuparin pag sinabi mo. Panindigan natin ang sinalita, pagkat bawat salita'y panunumpa. Pagkain ay di baling malimutan, kaysa masira sa pinag-usapan. Huwag lang kalimutan ang pangako, upang ang tiwala'y di maglalaho. Huwag tutularan ang politiko, na laging nangangakot ng loloko. Di bali nang kumakalam ang tiyan, huwag lamang masira sa usapan. Ating salita'y di dapat